Maluto kaya ya within this 12 o'clock? Ewan ko sa'yo. Tapos, gusto mo na mag-asawa? Ha? Ni pag, ano ng dingas ng apoy, hindi ka marunong. Hi mga moms, good morning! Hello, hello, hello. So, nandito na ako ngayon. Sino kaya nagsuot ng tsinelas ko? Nawawala na naman. So, today is another morning here in Hinaguan. So, bago ako pumunta sa aking mom's eatery, andito na nga pala yung kagabi kasi nagpunta sila sa Gimikan. So, naka-apat na lalaki po siya. Totoo po, kasi ang sabi, na iuwi niya yung tatlo. Kasi yung isa, So, ayun na. May nagaganap na sikahan dito sa swimming pool. Ayan. Which is minsan pala dito. Bitbitin. So, huwag niyo namang bitbitin. Ito sa akin. May. Ala, nanambok na siya. Ha? Nanambok na. Taba na nga niya. Snow! Come. Picture tayo ulit. Picture tayo, Snow! Ano, suplada. Come. Inglesera siya. Come. Oh, kainin mo may mag-usap. Come ba? Picture tayo dito, picture. Picture muna tayo dito. Itong isa daw ay mo isama, mga pusakal. Ay. Huwag mag-away. So siya na yung Snow. Ay! Wala, ayan na. Nag-away na sila. Umay. Ikaw ba? Yan lagi nangangalmot, Matapang Umay, sorry, siya. Umay. Ayun na, Uy, nag-walk out na ikaw tuloy ba, yung isa. Ito na. Ika ni ayaw niya nang kinikis siya ng mga mimi, ni Momo. Hindi kasi siya sanasanay sa sweet-sweetan eh. So, siya lang talaga mag-isa. Pag wawain siya, pag may ayaw niya. Ito si Mumay, sobrang sweet. Sa mga anak niya. Naku, ito naman mga laaw. Oh, yes. Ha? Ay, lagi niya tanawa. Ayaw niya ng mga kahit sila Mimi, Momo, takot talaga sa kanya lahat. Iwan ko sa kanya. Parang ayaw niya na nilalapitan siya. Diba? Hindi ka niya. Usapin mo. Tarin mo yun. Ganda na ng mga bulak. Ang ganda ng playground yung Mumay, oh. Oh. Laki ng palaroan mo, Mumay, ah. Play mo, May. Play na si Mumay. Suplada si Mumay. Yung mayaman. Mas mayaman sa'yo, iPhone 17, oh. Grabe. Tapos, sponsor. Nakabihis ka ngayon. Ipakilala mo naman si sponsor mo. Ayun ka na naman. Mag-aano lang ako. Sige na ba? Asa nga yung lakad mo? Dito, sa kalsada. Saan mo ba? Pwede ba akong maglakad dito saan? Ha? Sige na ba? Para maka 4 minutes. Ito na yung nangyari sa sisig. May sisig na. So, hindi ko na siya na-vlog. Pero marami na nagpa-reserve. Obviously, ayan naman, nakita nyo naman. Marami nang bumili. Oh. We also have atay ng baboy. Next time ko na lang po iba-vlog yung sa sisig. Kasi naluto na nila eh. I have here also chop suey, munggos, lots of munggos, and also lauya, nilaga. Okay, so ngayon nandito na tayo sa ating abuhan and I'm going to cook the ginisang sayote. So hindi to kay Kuya, sayote. Charot. Kainin lang natin yung ating kawali kasi para uminit siya.
hindi tayo makapagluto sa loob kasi gawa nga po ng marami pa silang niluluto ngayon doon. So for the meantime, dito tayo sa labas. So this is a very quick and simple recipe of sayote, lutong gulay. So igigisa lang natin siya at meron ako mga natirang pangsahog. Ayun. Meron tayong pangsahog na manok. It's either chicken or pork, bahala po kayo. So, ayan. We also have the bawang sibuyas, kamatis, and bell pepper. So, mura lang ang bell pepper dito. Sama na rin natin siya kasi pampadagdag kulay and lasa na din para sa ating lulutuin. I also have paminta. Siyempre, we have a bit of oil and seasoning. Ayan. So, ayan na. Mainit na. Para malaman natin kung mainit yung kawali, hawakan nyo yung loob. Charot. Mainit yan. So, ilagay na natin yung oil. Ayan. Para mabilisan na ito actually talaga. Napaka-easy na ng step. Igigisa mo lang yung ating mga ingredients. Dahil technically, pag ganito, ako style ko po ito, kayo bahala kayo. Yung una ko pong lutuin or isa itong ating chicken o yung pork. Hanggang sa mag-golden brown siya. Bago natin ilagay yung bawang sibuyas. Ngayon naman, ilagay na natin ang ating bawang sibuyas. Ha? Ano yan? Parcel? Sa akin yan? Na, wag mo kong binabattery, pang aga-aga, gastos agad ha? Charot. Good morning! Nakakatakot kasi kapag good morning ang mga parcel. Oo, ibig sabihin may gastos na naman. Nagkain na kayo, Kuya Cooking? Nagkain na mo? Pamahaw mo? Ayan. Nalagay na natin bawang sibuyas. Sagad na natin. Sabay-sabay na natin yan. Isa. Kasi grabe yung usok dito eh. Ayan. Ano, malakas siya. Lutuin lang natin maigi yung kamatis. Masarap kasi medyo manamis-namis yung maasim-asim yung kamatis. Itong ating ginisang sayote, siguro magko-costing tayo dito ng mga hanggang 100 pesos. 80 to 100 pesos. Isa lang natin siya maigi bago natin ilagay yung ating gulay. Pwede ka na maglagay ng paminta. I prefer powder para maluto rin siya maigi. At manuot rin sa mga pangsahog. Mamaya magdadagdag na tayo ulit ng paminta. Pag ilagay na natin yung ating sawa. Yan, pwede na natin ilagay isunod ang ating sayote. Yan. Medyo mainit-init yung yung ating actually, ang sayote, gaya ng upo, kusa yung magtutubig. Sulupay lang natin. That is sayote. So, hindi yan sa akin. Sayote. Sayote.
Yan, so nagluto siya. Aray! Oh, diba? Pasok ako. So anong sahog niyan? Chicken. Grabe, bilang na bilang naman yung sahog. Parang 3 lang yata. Dalawa nga lang. Oo. Pikit-pikit ah. Kasi nandito sa ilalim yung sahog. Tingin. Oo. Alukayin mo. Sisiraan mo pa ako. Mamaya makikita mo. Yan. So hintayin natin siya kumulo. Pag kumulo na siya, yan, pwede mo na siyang iwan dyan. Lagyan ko lang siya ng additional na pepper. Mas maraming pepper, mas masarap. Let's sinigang dito. Yes, syempre, dahil nasa aking mga kamay ang tunay. Ang init, grabe yung usok. Hoy. Ito. Ada! Hindi na matanggal. Ba? Ano to? Bunot yung nilagay. Ano ba? Ako nga. Kasi I really don't know how to make ano. Pero kumulo naman na yan, namatay lang yung ano niya. Kasi nga wala ng ano, panggatong, bakla. Ginoo ko. Diba? Hadla. Maluto kaya ya with this 12 o'clock? Ewan ko sa'yo. Nagalitan ako ng aking ano, assistant chef. Diyos ko. Tapos, gusto mo na mag-asawa? Ha? Ni pag ano ng dingas ng apoy, hindi ka marunong. Diyos ko Lord. Marami ka ba balutuin? Wala, yan na lang. Wala. Oh, di ba? Nakakahiya ka sa ano? Sa Gusto mong maging misis kay Mr. Ayan, oh, di ba? Mga bunganga nyo rin talaga eh. Gusto maging misis. Luto. Di marunong magdingas. Ganyan oh. Bakla. Diyos ko Lord. Binisip. Oh. Nakita mo, may apoy, di ba? Yung sa'yo, asaan? Bakit parang kasalanan ko? Ginoo ko. Buti lang talaga guys, naka-visit ako dito. Kasi kung hindi, itong chayote niya, baka abutin to ng Pasko. Oh, konting-konti na lang para maluto, pero hindi pa niya kaya. Ayan. Pinapasahod naman ng tama. Bakit parang kasalanan ko? Pinapasahod ng tama. Trabaho, ayaw. Pag yan pumakla dahil sige kayaw-yaw ha. Kasi nga, ang nagluto, bakla. Yan, okay na. Okay na yan. Ha? Ha? Kasi dapat hindi siya masyadong ma-overwhelm. O sana, binigay mo na lang sa kanila buo-buo. Yung Dapat nagtinda ka na lang hindi na hiniwa. sa yote buo. Ito, hindi mo lang ipaano sa apoy, oh. See the difference, ha? Ayan na ako. Sa laking aircon at saka sa laking ano, Ako aircon? likod ng aircon. Ako talaga laking aircon. Visit ka. Yan, ganun talaga. Pag hindi ka laking probinsya, hindi mo malalaman yung mga techniques, yung mga strategy. Hindi ako sanay. Oh, hindi ka sanay kasi hindi mo ginagawa. Di bali, bukas, babalik ka rito kasi tuturuan mo ako ng ganyan. Bakla ka. Dapat whole day tayo mag ano ba? Kunti-kunti na nga lang itong niluluto. OMG, kinamay niya. Pwede na ito. Carry na. Dapat wag siya masyadong ma-overcook para hindi... Eto na nga, di ba? Tatanggalin na nga, di ba? Ay, nilagayan. Ikaw na siguro doon. Ikaw na mag-transfer. O, di ba? Takot ka? Sige na ba? Isagad mo na. I-transfer na natin sa tray kasi i-display na yan.
Dahan. Wow. Uy, kalami. Sa sayote. Lami sa sayote, hindi marunong magdingas. Dapat sagarin natin ito guys kasi. Ayan na. Sayote. Ayan na mga sayote natin. Ay, ito may tita. Anong tita? Ay, really? Thank you. Tita Emilia. Char. Tita Emilia. Lo. Pangalan pala mo may-ari na ng malaking asyenda. Tita Erna. Tita Erna. Tita Erna. Siya, ino mo lang, Tita Erna. Shout out to my Tita Erna. Tita Erna. Taga-asa si Tita Erna. Sa Antipolo, Manila. Ah, taga-Antipolo ako nga. Oh, yung ignan. Ay, talaga? Followers na siya. Taga-Antipolo nga ako sa Kogyo. Ako, yun ha. Ay, ala. Sige, pag ulit ko ha, puntahan ko siya doon. Meet natin. So, ayan na po yung ating sayote. Ay, Nga, nagkuha sa sisig. Yeah. Isa ka rice. grabe yung tindera natin. Oh. Ah. Siguro di mo tama yung computation mo dyan. Mamaya kulang o kay sobra. Oh, 50 plus 15. Pero kung namoy history, ay wala. Sabi mo kay ma'am, 50 plus 15, pila tanan. Hirap na hirap po siya sa computation. Talaga ba? Hindi ka nga hindi ka nga madaya-daya sa ano? Sa pusoy? Pila? 100. Thank you. Ako isa lang tita. Oh, ayusin yung pagkakao. Tingnan mo yung mga feeling butterfly. Asan yung pamunas? Andiyan sa gilid. Yan. Gusto mo on dito mga to kasi may ilalagay pa dyan. Ito yung Hindi, ano to? Ay, ito. Gusto ko i-shoutout sa inyong aming burger steak na may mushroom. Oh, nilagyan ko na ng mushroom, ha. So that's it mga moms. Nako, naluto na natin yung ating mga putahe for today's ganap. And later on, ako sana, again and again, maubos ulit yung lahat ng ating mga tindang ulam. So, see you later mga moms. Bye-bye!